Okay, so for the continuation of our discussion, we will be moving to our next slide, and this will be for the evolution of cell phones. So, ang cellphone kasi is one part ng mga Pilipino na hindi na siguro basta-basta maaalis sa atin dahil we have been using cell phones for a very long time. And if you are familiar with the technologies before, so yung tendency dati, parang pangkaskas ng yelo yung itsura tulad ng nakikita nyo ngayon na kung saan itong ating ano na to, cellphone na to, parang pangkaskas ng yelo. So dati ang mga presyo niyan, umabot ng 5,000 yan, ganyan. Yung 3310, 8,000 yan, napakahirap niyang makuha before. Tapos hindi ah, dati sa mga kapanahunan ko nung high school ako, wala pa naman akong cellphone pero siyempre nakikita ko naman yung mga cellphone na gamit ng aking mga kaibigan. So, hassle kapag meron kang antena yung cellphone mo kasi ang nangyayari niya para bang pangpantusok daw, pangkadkad. Pero in dati yung walang antena tulad ng 3310. Pero kung makikita niyo yung trend, starting from big, going to small, and then going upwards again to the big sizes, big screens. Nawala na yung keypad, guys. Kung makikita nyo ngayon, yung mga first generation of cellphones natin, ito mga mabibigat to. Kaso itong mga maninipis, mabilis masira. Ito pang ano to pang baragan tong mga early stages natin ng cellphone. Pero ano nga ba yung o yung mga nangyari? Bakit ganun yung nangyari sa design? Kasi before, they're trying to make it much more simpler. Yun yung goal niyan. Kaya yung sizes bumaba. The simpler, the better. Yun yung look na kinukuha. Kaya pinapaliit nila yung mga klase ng yung mga style or model ng cellphone before. Kaso nga lang on the part na lumiliit na yung cellphone for their storage space, kumbaga, mas madaling ilagay sa bulsa Ang nangyari, dumami yung feature. Nagkaroon ng mga tinatawag na smartphones. And smartphones has a lot more features to cover at not like the GSM phones that we have before, no? Kasi dati call and text lang yung pwede. Pero ngayon, ang dami na, para bang pinag-isa mo yung function sa iisang klase ng gadget. So pwede kang manood ng movie sa phone mo, pwede kang mag-record ng sound, pwede kang mag-take ng camera or ng picture pala. Pwede ka rin, let's say, mag-browse ng internet, mag-Facebook. So almost like you have a mini computer on your phone. Pero dati, simple lang. Snake lang, memory, logic, yun na yung kayang gawin ng phone mo. Pero ngayon, napakadami kung titingnan mo. Yung mga functions nga natin dito, call and text, browse, chat, image capture, sound capture. Dati yung mga, pag nagchat-chat, wala pang mga smiley-smiley. Dati yung simpleng dalawang colon lang, tapos uh, closing parenthesis, pwede ng smiley yan. Ngayon, nakikita mo na talaga yung mga emoji natin, no? Para at least parang feel na feel mo. So, nilalagay natin yan, yung technology ng emoji, nilalagay yan to complete the expression of chats. Kasi there are certain cases that we have miscommunications just because of the chats that we do send because it does not express the property of the sounds of the way you talk. Yung para bang, syempre, iba yung salitang kumain ka na. Tanong yun, di ba? Iba yung kumain ka na. So para bang yung ganong klase ng expression wala. So ang nangyayari, nilagyan natin ng emoji for parang sentiment 'yan. So para at least alam nung kausap mo kung ano yung ini-express mo dun sa mga sinasabi mo. So in general, the phones played a huge part. Bakit? Ilan nga ba ang uh, cellphone users natin dito? Unang-una, internet users natin napakadami. Ang total population ng Pilipinas ngayon is about 109 million Filipinos, 109. And then 73 million Filipinos are users of internet. Napakadami nun. Isipin mo na lang, almost more than half of the Filipinos are actually using gadgets or internet.
So napakalaking bagay na sa atin kasi we are now relying on technology to do our daily tasks, our work, such activities. Like for example, dati uso pa yung uso pa yung pagsisend ng sulat, 'di ba? Pag nasa ibang bansa yung mga magulang mo o kaya yung mga kamag-anak. Pero ngayon, i-chat mo lang immediately, makakausap mo na siya. Dati may paiyak-iyak ka pa kasi yung mga nasa ibang bansa maiiyak ka pa kasi ang tagal dumating ng sulat. Ngayon, hindi ka lang ma-replyan ng ilang segundo, galit ka na, away na kaagad. So, iba na talaga yung technology at may epekto sa atin, especially on us Filipinos. So, because since we do rely on technology, technology is also being used maliciously for us. Fake news is one of them. So, mas mabilis kumalat sa atin fake news. Mabilis kasi mag-react ang Pilipino eh. Very emotional eh. Okay. Philippines ICT infrastructure. The Philippine IT spending is forecasted to reach $5.1 billion by in 2019 and 8.1 by 2023. Now, most likely this will change. Kasi ang nangyari, nagkaroon ng pandemic. Yung PowerPoint natin created to before during 2018 bago mag 2019. So possibly baka mamaya iba na yung maging projection dahil projected to or forecasted to nang walang pandemic na nangyayari. Kaya nag-realign na yung 'di ba? Yung Pilipinas para dun sa pondo na gagamitin sa mga projects. So, yung build program, some project has been halted and realigned to address the pandemic, but at the same time may mga projects pa rin naman na nag-continue. So these figures from the Business Monitor International or BMI breaks down the IT industry in three segments: computer hardware sales, software sales, and IT services. So it covers a lot of categories, not just one, for the usage of these funds. No? Pambili ng computer, pambili ng software, tsaka yung labor o yung serbisyo na ibibigay ng mga IT experts natin. Okay, so the president instructed in 2018 that a search for a third player. Ito, di ba, meron tayong pumasok ngayon na bago. At ang bago na yon ay, dito ang pangalan. Okay? So, tingnan natin yung ating record regarding this declaration of a third party. So, statistically, ito po yung ating total. So, we have about 60% to 70% of the Filipinos using mobile phones or even internet services. So, sa globe, we have 74.1 million. Okay? And then, sa PLDT, we have 60.5 million. So, all in all, medyo mataas-taas yan. No? And then, 71.5 is prepaid and 58.2 naman dun sa prepaid para sa PLDT. Okay? So ibig sabihin nito, yung mga gumagamit ng internet sa atin, napakadami. So pag prepaid, ito yung mga bumibili ka ng load ng patingi-tingi, pwedeng yung 50 pesos, 100 pesos. Pag postpaid kasi, monthly yung services. Okay? So yung postpaid, konti lang yung tao. Kasi tinan mo yung 74.1 sa Globe, ano yan? Totality na siya. So ibig sabihin 3 point something lang or 2 point something lang yung totality ng dami ng nagpo-postpaid services sa Globe. So yun lang yung may mga capability magbayad monthly. Ang minsan kasi hirap sa mga postpaid, parang minsan may mga added bills na feeling mo parang hindi mo dapat bayaran. O kunyari, yung phone mo nag-roaming, yung roaming, may roaming services, may bayad yan, hindi mo inaasahan, nag-automatic roam siya. Bayad ka noon. Pwedeng umabot ng libo-libo yung babayaran mo pag nag-roam yung phone mo, tapos nagtataka ka, nasa ibang bansa ka, nakakatanggap ka ng tawag, ng text, nakakapag-text ka, yung pala, binabayaran mo na yung roaming services. So, isa yun sa mga bagay na dapat tinitingnan. Pag roaming services kasi, gumagamit ka ng signal ng ibang kumpanya.
dahil nasa ibang lugar ka. They do allow that, but you need to pay for a certain amount. Okay? So that is a problem. Okay. So kung ang totality ng population natin is 74.1 million, hindi naman ibig sabihin nito na yung nakikita niyong stat, it represents single Filipinos, every single Filipino. Pwede kasing yung isang Pilipino meron siyang dalawang phone, no? Ito lang yung number. Pero if we try to project the totality of population into this number of subscribers, napakadami din yan. So we are leaning towards technology na talaga. Kaso nga lang yung klase ng services natin dito mababa kasi pera yung ano eh. Pera yung pinag-uusapan, yung kita. Minsan na hindi na po-provide yung quality. Bakit nga ba marami nagrereklamo sa PLDT at sa Converge? Wala namang problema sa signal nila sa opisina. Kasi kung may problema sila sa signal sa opisina, mare-report kagad nila yun, ma-announce kagad. Pero kung per location yung problem, like for example, dito sa Converge sa Santa Maria, kung meron kayong connection sa Santa Cruz, sa Kipumbo, sa Pulong Buhangin, tapos katulad ko na nandito ako sa poblasyon, sa akin madalas walang problema. As in, sa loob ng isang taon, pwede ako magreklamo ng 3 beses lang. At minsan, hindi tumatagal ng isang araw. Isipin mo yun, di ba? Meron dyan, halos araw-araw nagre-reklamo. So, saan nanggagaling yung problem? The problem is that these companies do not have the manpower to monitor every locations. Kasi kabit lang sila ng kabit ng mga customer nila. Pero minsan, hindi na nila na-check up yung mga connections na meron. Like for example, pwedeng nanakaw yung kable, pwedeng nasira yung kable, kaya wala siyang signal. Pag ni-report naman, minsan ang bagal ng response. Kasi napakarami pala ng mga reklamong natatanggap. So yun yung problem sa atin. Syempre sa atin, hindi mo maiwasan, may mga nagnanakaw talaga ng linya ng yung mga kable natin. Pero mawawala ng silbi yan pag naging fiber yan, yung fiber kasi gawa lang sa plastic, hindi yan matutunaw tulad ng mga cable dati. Yung mga cable ng telepono dati ninakaw kasi coax yun eh. Yung pwede mo siyang ibenta eh. Pwedeng kiluhin eh. Pero ngayon, dahil yung fiber optic ay fiber gawa sa plastic, hindi mo na siya pwedeng ibenta. Okay, so yun yung kagandahan. So kung dati pwedeng nakawin, ngayon hindi, plastic lang din 'yon. Okay, so let's move on with the Philippines ICT infrastructure and who are the number one. Okay, in 2018 the estimated number of internet users is 70 million. Well, it exceeds, no? Exceeds na ngayon. 3 companies have tried to bid as the third telecom company. Ito yung mga nagbidding kung sino. So number 1 yung Miss Latel, the provisional new player on November 7, 2018 when the 2 other companies were found to have incomplete or insufficient documents. So yung Sir Telecom, sa naalala ko, ito yung galing kay Chabit Singson. Meron siyang sariling kumpanya ng telecoms na tinataguyod niya pero hindi yata siya natanggap. So Miss Latel is a consortium of Udena Corporation, Chelsea Logistics, and Mindanao Islamic Telephone Company or Miss Latel and Chinese state-owned China Telecom. So ang usap-usapan before, Converge was under this Miss Latel. Kasi underlying parang rebranding. Kung magpapasok ka ng isang kumpanya, i-rebrand mo for a lot of reasons. Pwedeng to attract more customers. Kung meron kang bad record, syempre, rebranding is the key. Trying to have a new concept, pwede rin. Kaya mo siya nire-rebrand. So, before kasi, the only telecom that we do have is PLDT. And PLDT is owned by the Lopezes. Before. Sila yung bumili niya, matagal-tagal na. So, hindi pa internet yung yung services nila before. Telepono lang, as in, pangtawag lang. Yun lang yung purpose. Pero syempre, dahil ina-adapt naman ng PLDT yung mga technology sa ibang bansa, sooner or later, nagkaroon sila ng internet services. So, PLDT yun. Isa sila sa mga bumili ng before ng linya dito sa Pilipinas. Sila yung may-ari.
Pero ngayon, yung Mistatel nga yung isa sa mga provisional lang new player. Ibig sabihin, he's not approved yet. Pero hindi ko kasi alam yung usapan dito. Bago lang kasi siya. So hindi ko pa nalalaman kung ano yung meron, bakit siya na-approve. Pero before that time when this PowerPoint was created, Mistatel was one of the companies that was being projected as the third player. 'Di ba yung meron yung galing ng Australia na reject. Hindi na i-apply dito. So, Miss Latel yata yung pinalit nila. Okay. Philippines ICT infrastructure based on what we have right now. So, we are currently heading to the fiber optic network. Ang problema lang kasi sa fiber optic, since bago lang siya, the installation is hard dahil yung mga coaxial cable natin, yung mga old phone lines yung ginagamit before for internet services. So laying out this fiber optic network will be time consuming kasi wala pa tayo niyan. Number two is the cybersecurity. So in statistics, there is about 6 attacks happening per minute sa Pilipinas. 6 attacks. Pwedeng yan yung mga scam galing sa email, yan yung mga viruses na naklik ninyo sa kung saan na nag-automatic sending ng chat. So, possible yon. People who are trying to get your information, your pictures to be used for identity theft, kasama yon. So, yan yung mga bagay na meron tayo dito sa Pilipinas sa ngayon na 6 na atake ang nangyayari or cybercrime is happening 6 times per minute. So, medyo malaki-laki yon. And actually, lahat ng krimen ngayon is linked with cybercrime. Kasi yung social media accounts nag-boom. And it made easier for people to find other people that they would think they will be able to scam. So that is a common problem. So kayo kung hindi kayo naka-private ng account niyo sa Facebook, medyo mag-isip-isip na kayo kasi that means that they have access to your information. They could actually make a profile out of you. Alam niyo yung tawag na profiling? Facebook meron nun eh. Kaya kanyang i-profile. Kaya niyang sabihin kung saan ka nagpupunta, ano yung mga gusto mo, ano yung favorite mo based doon sa mga records niya doon sa account mo. Bagay na pina-post, bagay na pinakikinggan. 'Di ba may listening to ka na ano na status, traveling to. So ibig sabihin, they will have an idea on what you are currently doing. So that is a common problem kasi para bang uy, teka, yung information ko nakukuha na pala ng ibang tao. And that is true kasi kasama siya sa terms and condition na dapat na binasa mo. Okay, cloud services. Pag sinabi natin cloud services, these are services that are available over the internet without you using or installing something into your computer. For example, let's say naglaro ka ng Farmville dati, 'di ba? Sa Farmville ba nag-install ka ng Farmville? Hindi. Kinlik mo lang sa browser tas automatically sa browser mo siya nilalaro. Pero wala kang Farmville application sa phone mo. Or let's say sa iyong computer. Sa browser lang pwede na. Google Drive. Minsan pwede kang gumamit ng Google Drive nang wala kang ini-install sa computer mo. Pwedeng online lang, 'di ba? Yung mga storages natin sa online. Any services that is actually available just by using your browser could be called as cloud service. Ang problema kasi natin pag sinabi natin cloud, minsan isip natin cloud is synonymous to internet. So, feeling natin nasa taas. Pero ang totoo niyan, that is stored in a storage device somewhere within Earth. Pwedeng sa Singapore, pinakamalapit na host palagi. Singapore, Indonesia, Japan, no? Yan yung mga server na America, servers, nandiyan yung mga servers. So, dun lang nasi-save. Ang problema lang is, ang kagandahan pala is, kaya mo siyang gamitin kahit saan pumunta kang browser. Punta ka sa kapitbahay mo, check mo yung Google Drive mo, pwede. Punta ka sa kaibigan mo, pwede. Sa ibang bahay, sa school, pwede. So, the services that are available anywhere by using a browser is could be considered as cloud services. Medyo may mas technical kasing explanation diyan. Medyo mas mahaba 'yun. So, we're just taking an overview on what cloud services is.
And networking equipment. So we are now working on the equipment since nagle-layout na tayo ng fiber optic, which is going to be much more better. Sa ngayon, hindi ko alam kung meron na yung 5G dito sa Pilipinas. No, I'm not familiar with. Storage and servers as well. So yung capability ng bansa natin sa ngayon to have their servers is really in question. Kasi tingnan mo yung SSS, nagda-down yun madalas sa dami ng mga users na pumapasok. Eh di ba, kung 100 ano tayo, 109 million, pagpalagay mo, tayo ay ang adults natin na nagtatrabaho is nasa 70 million pagpalagay natin. Napakarami nun sa server, hindi niya kayang i-access yun. Kaya nga tayo, kahit yung Facebook natin, malaking warehouse ng servers ang ginagamit ng Facebook diyan para lang ma-handle tayong lahat kasi napakadami. So sa Pilipinas, dapat ganun din yung mangyari. Pero we're currently in upgrades. There's a lot of systems that are need to be implemented. Ang problema lang talaga sa Pilipinas, sanay tayo sa mga nakaugalian nating bagay. Alam mo yung, ba't ko gagawin yan? Dito kami na sanay. We are afraid of something new. When change is happening, we are afraid of change. We want change, but we cannot usually adapt what the changes are. So that is a common problem. Parang ikaw, kung kunyaring in-schedule natin yung klase natin ng mas maaga, baka sabihin mo, sir, kasi mas okay talaga yung ganong oras. Kasi nga, doon ka nasasanay. But if you try to do something that will change your routine, sa una talaga na mahihirapan ka. Para bang pag sinabi mo magwo-workout ka, syempre magbabago yung ano mo, yung mga gagawin mo. Maglalaan ka ng oras for working out. Then and definitely in the first stages, pwede kang sumuko, titigil. Yun yung problem sa atin dito as Filipinos. We are almost attached with what we do in the past. That when something comes as a new thing for us, we are not able to adapt immediately. Kasi nga lagi tayo nagdadahilan. Sanay na tayo sa ganun eh. Ganun naman tayo. Di ba? So, yun yung problem sa atin. Okay. And syempre, in the Philippines ICT infrastructure, smartphones is the most common use of medium para nang sa ganun makapag-connect tayo sa mga activities natin dito sa Pilipinas. So, as much as possible, we do everything by using the phone. So, lahat, karamihan is they try to buy a phone. They do their games there. They do their transaction, GCash, Lazada, Shopee, Google Meet. Siguro nga kahit ngayon sa Zoom, cellphone yung gamit nyo eh. 'Di ba? So kasama 'yon. So remember that the Philippines is heading to a part where we want technology. We are a fund with technology. Okay? So tuwa tayo sa technology. Ang problema natin, magastos siya. Hindi na natin lahat afford. And sometimes, ang problema sa atin mareklamo talaga. Kasi we want more out of something that we cannot own. Parang gano'n. Kung minsan hindi natin kailangan pero binibili natin eh, 'di ba? Ganyan. Gano'n. So, para lang maging in, kadalasan yung friend mo ML, bibili ka rin ng phone para makapag-ML ka kahit hindi mo naman kailangan talaga. That is just for 'di ba? Vice or luho lang, no? Pero cellphones kasi is a necessity. It is always given. But sometimes, ang tao kasi hindi na kontento eh. Kapag nagkaroon siya ng phone, tapos yung phone na pinapangarap niya nakuha niya, at some point, biglang darating yung oras na, teka, parang mas gusto ko to. Ganun minsan eh. Yun yung problem sa atin. Pero, we are leading to technology and the phone is our way to deal with it sa ngayon. Okay. So, I think that is the last of our slide for today. I'll be stopping the recording of our discussion.